Felipe ako ang daan Katotohan at buhay Amay sa aking matatanaw Aleluya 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 Sumayin niyo ang Panginoon at sumayo rin ang pagpapahayag na mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Tomas, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, Ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, Matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipapakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y suma sa Ama at ang Ama'y suma sa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili ang ama na sumasa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y sumasa ama at ang ama'y sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito Sapagkat pupunta na ako sa Ama at anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalay, gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamagitan ng anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Mga kapatid ko, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Binupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsipo mo na lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Dalawang alagad ang inaalaala natin sa araw na ito ng kanilang kapistahan, sina San Felipe at Santiago. Mga kaibigan ni Jesus, mga tinawag niyang maging alagad, mga isa doon sa labing dalawang pangunahing apostol ng Panginoong Jesus. Dumating ang sandali ng kanilang buhay, na ang kanilang puso ay naging katapat ng puso ng mabuting pastol. Sapagkat niyakap nila ang gawain ni Yesus, nung si Yesus ay mawala na sa lupa at tumakyat na sa langit at naging kaisa na ang Ama. Sila naman ang naging katawan kinatawan ni Yesus upang ipal ipalaganap ang mabuting balita upang ipahayag ang paghahari ng Diyos sa lupa. Totoo ang sinabi ni Jesus nung sinabi niya kay Tomas, Ako ang daan, ang katotohanan na ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamagitan ko. Paano natin naunawaan ang mga salitang ito ni Jesus? Sa tuwing tayo humaharap sa mahal na pong Jesus sa sarino, sa tuwing tayo humihipo sa kanyang mga kamay, sa kanyang mga paa, sa tuwing tayo ay dumadalaw sa dambana nang itim na nasareno, nakita ba natin na ang mahal na po ang Yesus sa sareno ay ang daan, ang katotohanan, at ang buhay? Paano natin inu inuunawa ang mga katotohanan ito? Bakit sinabi ni Yesus, ako ang daan? sa ang daan sapagkat sa lamang ang titingnan nating landas na tatahakin natin patungo sa amang nasa langit. Walang ibang daan. Kung hindi si Jesus ang magtuturo sa atin kung nasaan ang Ama, baka tayo maligaw. Kaya nga ang tawag sa mga unang alagad ni Jesus, mga alagad ng landas. Disciples of the way. Sapagkat tinatahak nila ang landas ni Jesus, ang daan ni Jesus, sa lamang ang may alam ng daan pabalik sa Ama sapagkat ang totoo, tanging ang mahal na pong isang ang tanging na mamagitan sa pagitan natin at ng ating amang nasa langit. Ano ang inyong hilingin, dadaan kay Jesus. Ano man ang ng kapatawaran, dadaan kay Jesus. Ano mang bagay na nais na yung ilapit sa ama natin sa langit, dadaan kay Jesus. Ang buhay natin sa lupa, dadaan kay Yesus. Walang hindi dadaan kay Jesus na makararating sa langit. Tanging si Jesus ang daan patungo sa ating Amang nasa langit. Kaya nga kung tayo ay namimintuho na mamanata at diboto ng mahal na pongyonsareno, tunay nga ang tinatahak natin ay ang landas ng katwiran. Ang landas ni Yesus patungo sa Ama. Kaya nga ang magandang tanong, saan ka patungo? Saan ka patungo sa sandali ng iyong buhay ngayon? Nilalandas mo ba ang mga yapak ni Kristo? Tinatak mo ba ang kanyang mga itinuturo? Siya ang daan. Pabalik sa kalawalhatian, Siya ang daan pabalik sa ating amang nasa langit. Ano naman ang ibig sabihin nung sinabi niyang, Ako ang katotohanan. Si Jesus ang katotohanan sapagkat siya ang may bitbit -bit ng karunungan ng amang nasa langit. Sa kanya ipinakatiwala ang bunga ng karunungan upang ito'y ipahayag sa atin. Kaya ang sino man sa ating nagninilay sa mga salita ni Jesus sa ating Ibanghelyo, ang nagbabasa ng banal na kasulatan, ang nagsasabuhay ng mga aral at turo ni Jesus, ay mayroon ding katotohanan at walang ibang katotohanan sa kanyang buhay kundi ang mahal na pong Jesus na sareno. Kaya, ang magandang tanong, ano ang hinahanap mo? Bakit ka narito sa dambanan ng Kiyapo Anong hinahanap mo? Anong nais mong tuklasin sa buhay mo? Nariyan si Jesus at papakilala sa atin, ako ang daan, ako ang katotohanan. Ano pang hahanapin natin kung nasa sa atin si Jesus ang poong nasareno? Minamahal ko mga kapatid, hanapin natin si Jesus sa kapwa natin. Hanapin natin si Jesus sa ating pinaglilingkuran. Hanapin natin si Jesus sa ating pagdarasal. Hanapin natin si Yesus sa mundong ito at matutuklasan natin ang katotohanan. Maraming mga nagpapanggap, maraming mga nanliligaw sa atin, pero kapag tayo'y nakatutok sa mahal na Pangisul Sareno, tayo'y tatahak sa tamang landasin, tayo'y uuwi sa Kanyang karunungan, sa Kanyang katotohanan. Pangatlo po, sinabi ni Yesus, po ang buhay. Para sa mga taong nagbibigay ng buhay sa kailang pamilya o sa kailang bayan, kaya bang ipagkaloob ang buhay na ibinigay ni Jesus sa atin? Kaya bang duktungan ang buhay natin sa mundo, sa buhay natin sa kabila ng wala si Jesus? Si Jesus ang buhay. Oo, pinatay siya sa krus. Inilibing siya. Namatay siya. Pero muling nabuhay sapagkat si Jesus ang buhay natin. Kung ang buhay natin ay nakalapat sa buhay ni Jesus, hindi matatapos ang buhay mo sa lupa. Magpapatuloy ito hanggang sa kabila, sapagkat ito ang pangako niya sa atin, merong panibagong buhay matapos sa buhay na ito. Kaya ganoon natin uunawain nung sinabi ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamagitan ko. Kaya ang tanong doon sa pangatlong pagpapakilala ni Jesus, ako ang buhay, sino ka sa harapan niya? Anong may pagmamalaki mo sa harap ng mahal na sa Sareno? Sino ka upang magyabang? Sino ka upang magmalaki? Sino ka upang tumalikot sa Kanya? siya ang buhay. Minamahal ko mga kapatid, saan ka patungo sa mga sandaling ito ng buhay mo? Ano ang hinahanap mo? Sino ka sa harapan ng Diyos? Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamagitan ko. Amen.